YouTubers, welcome back to my channel, Ems Birde. In today's vlog, we're going to make coconut, carrot, lettuce smoothie. The things we need is this one, coconut, carrot, the lettuce, and 1 glass of coconut water. Yan po ang kailangan natin. Then, ilalagay natin sa blender. Hello mga kaberde, ito po tapos na na-blend yung carrot coconut smoothie. At tikman natin kung ano ang lasa niya. Ayos ah. The taste is good at ang lasa niya ay lasang coconut. The smell is like coconut. Ang bango. Really. Coconut talaga siya. Nawala ang lettuce ay parang wala lang. Ang matitikman mo is yung carrot at saka yung coconut. Yummy. Alam nyo guys, may mga matanda na ayaw nilang kumain ng gulay, diba? May mga matanda na ayaw nilang kumain ng fruits din. Ano kaya at gawin nyo to at ipainom sa kanila? I'm sure they will like it. Gusto nila kasi iba yung ito smoothie to, tapos yung gulay na pinapakain mo sa kanila. Ayaw nila yun kasi walang lasa. Pero kapag gagawin mo ng smoothie, sigurado gustong-gusto nila. Kaya ito ang aking ginagawa. Iniinom namin ng alaga ko tuwing umaga. Kung minsan iniinom namin tuwing hapon, pero kadalasan sa umaga ko to iniinom. Sorry guys, because he is coughing outside. Inuubo siya. Ang bango niya talaga. Subukan nyo to guys. Imbis na milk ang aking ilalagay, hindi, nilagay ko na lang yung water coconut at saka yung coconut, kaya yun ang nagpasarap. No sugar added, just plain coconut, carrot, and lettuce. So if you want to try this one, then try it. Walang mawawala kung subukan mo. So again guys, I would like to say thanks to all of you for those for watching my videos, my smoothies, my random vlogs. Thanks to all of you. And again, enjoy drinking your smoothie and have a good day. God bless us all.